Yes. Sita. No. Hello. Hello, hello. Welcome sa aming first live. Kasama ang aking alaga. Siya po si Major. Ang aking noting alaga. Hello po. Hello, hello. Tulog po yung isa. Siya po si Major. No friend. Kasi. There. Hello, hello. Maraming salamat sa suporta. Wala naman siyang damit. Hindi naman siya naka-black. Oh. Hello. Tulog ang isa. Siya si Major, maliligo sa 14. Hindi naman siya naka-block. Ako ang naka-block. Oh. Hello, hello. Ay. Sige. Naka-aircon na yan, pero hehehehe pa rin. Saan ka na, Ma'am Angel? Paging Ma'am Star Angel. Saan ka na? Ay, kiss the pie. I kiss the boy. Tapos basa pie. Katay daw. Shake. Muna nag-shake. Shake Sarap. Ay. Turog sleep Ay. Liligo sila sa 14. Kaya, walang alaga. Tulog na siya. Oh. Matutulog na. At mainit. Sige. Sungit. Ini isa. Paano ba i-turn? Hanggang, hindi ko alam. Yun pala. Baguhan dito sa YouTube pala. Ang isa. Tulog. Madungis. Yan si Woko. Always tulog-tulog. Yan si Woko. Ito si Major. Nasa labas naman yung mga pusa. Oh, pusa. Hindi naman siya black. I turn the cam. Right. Oh. Hello.
Ay, wait, I take the, sorry, I saw, wait, I take, wait, wait, tagtala na, na, oh. 20 minutes only, and then go. I go, I go, I go, I go. I go, I go, I go. Ay, wait, sige, sa intana. I take that. Oh, yung iPhone na. Sit. Sit. Sticky. That sticky. Kagatan. Kagatan naman. Ito. Tissue. Is it? Is there? There. There. Ay! There. Ay! Come. Salamat sa aking 413 subscriber. Sana malagdagan pa. Come. Hey. There. Sana malagdagan pa. Umami pa ang aming subscriber. Babay lang tayo. Babay na. Ay! Wait, how? Wala, hindi ko alam ito. Babay na tayo. Salit lang to. Salamat. Nag-trend. Ano yung save nito? Okay. Share. Save. Ano ito?
Naman ng sword. Solid. Ay, come on, dear. Hello, ma'am. Salamat sa suporta. Alika na. Come. Hello, ma'am. Hindi ko masundan. Hindi ko masundan. Ito na ang aking alaga. Na hinihingi mo. Oh. Papakilis ko na ba? Ito na po. Salamat po sa suporta. Oh. Papakilis ko na ba, ma'am? Ito na siya. Tulog po yung isa. Tablet. Yan po yung isa. Lagi kong kasama. Okay na ba, ma'am? Tama ba? Pinindot ko na po. Tama? Okay na ba, ma'am?
Baguhan eh. Next, alam ko na. Der. May jarso pa. Der, sit. No, ah. Ba't ayaw? Ayaw naman. Ay, marunong na ako. Salamat, ma'am. May jacket ka na, ma'am. Kahit mainit, jacket ka muna. Tapos di ko alam paano i-end to. Ano ipapress ko, ma'am? Hindi ba yan? Paano, ma'am, ulit? Saan ang pipindin pag i-end ko na siya? Ay, sige po. Salamat. Ay, doon pala. Buti na lang di ka busy, ma'am. Di ko sana alam kung paano ako aalis. Ay, come. Sleep. There. Sopa. Cheche. Come. There. Cheche. Sopa. Sana. Oh. There. There, ah. Say hi. Say hi. Kaya nga po, buti okay. 400 pa lang yung aking subscriber. Pwede pala. Turuan mo ako, ma'am, doon para pag mag-live ako, akyat-kat, ikaw taga-bantay. Ikaw taga-jacket. Sa bubong talaga. Ano oras na? At kami baka uulan.
Salamat, ma'am. Salamat sa aking teacher, Star Angel. Laging andyan, nakasuporta. Maraming salamat, ma'am. Katatapos lang po namin nag-lunch. Late ang aking lunch, 1:30. Papaihi na po mamaya. Ilang minuto na po ba, ma'am? 30 minutes, okay na? Sarap ng tulong yung isa eh. Ikaw, ma'am, kumain ka na? O coffee time na? Ay, coffee time na pala. 3 p.m. na pala, coffee time. Konti na lang. Okay na yan, ma'am. Para may matira naman dyan. Okay lang yan. Konti na lang. At tayo magbababay na at matutulog na si ma'am. Ako magpapaihi na rin ako mamaya. Alas 3 na pala. Okay lang iwan ko? At ako magpapaihi. Ay, pwede pala naman, pwede. Eh, nandyan ka, mami. Nandyan ka eh. Pero di ko sana alam kung saan ako pag natapos. Ay, hindi naman po. Hindi ko po ginagamit na naka-charge ang phone ko. Ay, sige po. Para i-1 hour ko siya. Sige, ma'am. Salamat. Pakita ko yung maliit. Yung maliit kong aso. May maliit ako. At ito ang aking pusa pala. Ito pala ang aking pusa. Isa. Dalawa. Takot sa cam. Wala po yung tatlo. Takot sa kamyon. At ito ang aking maliit.
Ito yung aking pinakanote ng aso. Natitira sa 7 aso ko noon. Saan ko makikita yan, ma'am? Mute microphone naman po. Tapos, save highlight and then share. Saan po? Gandang hapon, nak. Salamat sa dalaw. Salamat, Dan. Trinay ko lang. Trinay ko lang, nak. Hindi ko nga alam eh. Salamat. Kakatuwa naman kayo. First live ko dito tayo. Salamat, nak. Maraming salamat sa suporta nyo. Wala. Nag-reconnect na siya.